Okay mga pre, so for today's video is ikakabit natin yung TRC water pump cover. So this is the water pump cover ng TRC. So sobrang detalyado po, CNC po yung paggagawa. Tapos ditong banda, nilagyan natin ng o-ring para iwas tagas, alam nyo na. And I really suggest mga pre, kung magpapalit kayo ng water pump cover is magpapalit din kayo ng o-ring. Pwede naman yung stock yung gamitin mo, but I really do recommend na mabili kayo ng iba kasi may puputulin kayo dito banda. Tingnan nyo po. Ayan, dito banda, puputulin nyo po yung o-ring dun. Kasi sa stock, may nakadiretso po yan. So, dito wala. So, ito na po yung sample fitment ng o-ring sa water pump cover natin. So, tara, it's baklasan time. Of course, dapat kunin lang natin yung mga bolts na nakakabit sa water pump cover natin. At wag natin kalimutan yung lalagyan ng mga coolant na tumutulo. Kasi tutulo talaga yung mga coolant na nakastore sa ating mga engine. So, since na-drain natin yung mga coolant na nakalagay sa ating radiator at makina, need talaga natin itong palitan. So, better have your coolants ready. So madali lang talaga itong gawin sa mga gustong sumubok dyan, palitan ng mga water pump cover nila. Just follow this video, finish this video para malaman nyo kung ano ba yung saktong proseso sa pagpalit ng ating water pump cover for Raider FI. Ayan mga pre, so natanggal na po natin yung stock water pump cover natin. So ayan, patuluin nyo lang yung mga coolant na nasa engine natin hanggang hindi na po siya tumulo. So ito po yung difference ng stock at yung CNC natin. So as you can see, mag-iba po yung o-ring nila. Yung stock may diretso, yung sa CNC wala. Tapos make sure na nakabili na po kayo ng ibang bolts na mababa compared sa stock. Kasi yung size ng sa stock is 6x75. Yung dapat ikabit mo is 6x70. So yun po yung mga dapat i-prepare mo bago mo isalpak yung bagong CNC water pump cover, no? Para diretso na pong kabit. So very basic lang po talaga ang pagkabit nito. Basta meron ka na pong idea kung paano ikabit at dapat nakahanda na yung mga materyales na dapat gagamitin mo para plug and play yung pagkabit mo sa ating water pump cover. So take it from me. Nanood din ako ng mga ibang mga video tungkol sa pag-install ng water pump cover para malaman ko kung ano yung mga bagay na dapat ihanda ko bago ko ikabit yung ating water pump cover para wala na po tayong back job na mangyayari. It's better prepared, di ba? So ayan mga pre, nakabit na natin yung ating water pump cover tapos hinihigpitan lang natin yung mga bolts para matesting na natin kung wala ba itong siyang issue, walang tagas or leak sa kanyang o-ring. Especially sa mga mahilig sa motor show dyan, dapat malinis, walang tagas talaga yan kasi chinecheck yan ng mga horado. So ayan, pinupunasan na lang natin para makuha yung mga residue ng coolant and we will make sure na wala talagang tagas na mangyayari dito sa bagong install nating water pump cover na CNC. Nanood din ako ng ibang video na nagkakabit ng ganitong CNC cover at sabi nila may ibang tagas daw dun banda sa may allen. So ginawa natin, nilagyan natin ng o-ring para iwas tagas at secure yung pag-install natin. Ayan, so higpitan na po natin na maigi yung mga bolts. So opposite side po yung paghigpit, hindi pa bilog, kundi opposite side yung dapat paghigpitan mo para even po yung pagka-press ng o-ring. Ganito kasi tayo kahit walang sira yung motor, ginagawa ng paraan para gumastos. Okay pa naman yung stock, wala naman tagas, wala namang issue, pero dapat palitan kasi nasa motor show tayo na unsa. Okay, so tapos na natin install ang ating water pump cover. Try nating paanda rin mga pre. Nilagyan na pala natin ng brand new coolant yung radiator natin. Ayan, so tignan po natin kung may tagas po ba. Ayun, tagumpay, walang tagas na nangyayari mga pre. So that is all for today. See you next time mga pre. Radara.